pagpatang akurat sa naray hanggang labi na ang mga bisita nag-aandam manirai kagan may nabubos ng may sinsilpa may binutot kay nagtapas hala na sini kita kay nasayaw na kung sihal maupay ang pagustura kay nabuhay na hala na sini kita kay nasayaw na kung sihal maupay ang pagustura kay nabuhay na gitlaan tiray hala na sini kita kay nasayaw na bisita maupay ang pagustura kay nabuhay na hala na sini kita at kung sihalgan ang bisita nasayaw na
Salamat, Honorable Sangguniang Bahay Member Kagaskas o kan Ma'am Evelyn Padriga. Susunod na tayo